oras natin ay mag alas 9 na ng gabi. So ngayon guys ay maghahanda ako ng aking mga dadalhin bukas. So pupunta ako ng Tabogon, Cebu dahil mayroon akong ibibigay kay Idol Rene Usi. So yan po yung channel niya. Marami po siyang natulungan kaya na-inspire po ako na magbigay rin ng tulong, kaunting tulong sa kanya. So siya na pong bahala guys sa ibibigay ko. Ang importante ay makarating ito sa kanya. Bali guys, ito na po yung ihahanda ko para bukas. So mga t-shirt po guys na ibibigay natin kay Sir Rene Usi. So siya na pong bahala na mamigay sa kanya mga kapitbahay. So ngayon guys ay ihahanda ko na to. So bali ito na po guys yung dadalhin ko kay Boss Rene. So para ipamigay sa kanyang mga kapitbahay. So bali ito lahat guys ay fix na 10 yung isang file. So bali 7 ito file. Total of 70 na t-shirt. So si Boss Rene na po ang bahala guys kung kanino po niya ito ipamimigay. Basta ang halaga po ay makarating ito sa kanya. So maliit na tulong natin para sa kanyang mga kapitbahay. So guys, abangan nyo na lang yung pagdating namin kay Boss Rene. So dadalhin namin ito sa kanya. These two hearts are like a house along the fault line. Cut our feet on nails and glass. 6 hours later. So ngayon guys ay papunta na kami sa bahay nila Tatay Berting at Kay Roy. So sila po yung una natin bigyan ng t-shirt. So abangan nyo lang kami guys doon sa kanila sa pamimigay namin ng t-shirt. Few moments later. So nauna na po si Rene. Medyo nahihirapan si Rene paakyat guys kasi medyo matarik tong daan, tapos umuulan pa kanina kaya medyo madulas. So ngayon guys ay nakarating na rin tayo sa bahay ni Tatay Berting. Bro, lito si Buano. Nakabidyo ka? Yan. Ito po sila si Roy. Ito po sila si Roy, Nanay Pe. Yan, doon si Tatay Berting. Oh, yan po ang bahay nila. So yan po ang pinagawa natin sa ating bistag. Yan po, hindi pa natapos na pinturahan. Lagyan pa natin yan ng color. So ngayon guys ay mamimigay na tayo ng t-shirt. Kasama natin si Bro Rene Usi. So sa pamimigay. pangalan mo? Arino. Ako ni Lolo. Oh, ako? Yan, yan mo ng isang t-shirt. Yan. Isa mo na. T-shirt ka. Gika ni, salamat ka ni Lito Cebuano.
ngayon guys ay silipin natin ulit yung tirahan ni Tatay Berting at ng kanyang anak at kanyang asawa. So base sa aking nakita po guys ay sira-sira na po talaga yung bahay. So lalo na ngayon tag-ulan, talagang mahihirapan yung nakatira kasi tumutulo po yung bubong gawa ng sira-sira na po yung yero, marami na pong butas, tapos yung dingding sira na rin at yung sahig sira na rin yung sahig guys. So napaka ano na po siya, unsafe na pong tirhan. So hanggang dito na lang muna guys at mabuhay ang Team Bistag and see you on my next vlog. Salamat sa panonood. Dinhi. Oh, siya nak. Iya raman ng memorize on, ready ka nito.